Uy pare! Ay, pare! Uy pare, kumusta naman? Ay, basta pare! Patay, dugay-dugay kita, walang kita pare. Dugay-dugay na yun. Taning, kuhan manggol, ganun, kupin ba? Kupin sa Sige, kita pare. pare. Kumusta man yung sasabutan ng gibuyan ng pare? Tawagyan kayo. Tayo to pare, Dayon to. oh, Nanagawan na para baka niya, pre. amo nila pare? Oo, ano? Pare, kuhay ginong kuhan to na pare, badak kuam din ba kayo naman ni pare? Ako na ay. Swerte kaya akong anak nag-asawa sa inyong anak ni pare. Udah ko ikagasto wala pare ba? Okay, bro. Dayon to niya hapon. Ako na ito pamalay pare. Niya hapon. Sige pare, kaya ako Yan ako to. nagdasal Bago pa. ako anak. Oh. Sige. Ay, lang sa abag lain pare. Kaya ato rin. Okay, bago pare. Gamay ray. Gamay ray tao. Kita rin mo. Ganda. Sige, sige. Pare ha? Oh, kanya. Dayon niya hapon. Sige. Ako doon. Oh, maligway ko diri dapat. Maligway ko aron nambok bigayo. Yan, so, ito sa pare. Oh, diri. Kaya ang kawalan. A few moments later. Anak siya. Kutong sa putok daan. Bakat mo anak diri karon. Nak! Titigla! Ay, sama pa! Ako ikuan si mo nak. Pag-review din daan kinatay bisita niya. Oh, Ano man? dahil mamalay si mo. Kasi mamalay. Parang kulas ba ako pare tunggi buya na mo sa lagmay pa muna. Ngas ba na ito malay yung anak sa mo ha? Nang na ko yan pa. Anak ka. Sao na ko to si. Sabot na nila sa bata pa magpambuyan at tamo. Pero magkamoy magkadayon din. Ako kay kukutang tong tawana. Hindi pa kay nagbisig mo ay miniti buy biya sa una ra. Maganda na to la parang hapon pamulay nila niya. Sa amo nila. Yan to ko baliban na to. Siguro Ikaw naman to wala ila ka naman yan pa. Dugay na kay miniti boy. Pila na katoy ka to niya. Ay nagkuhan to na. Muna to yung sabutan na mo nila to na. Ikaw may ang pares mo. Sa anak. Buka pa oy. Ay nagreklamo diya kay. Ano ito lang hapon rin. Pag-inis na diya palimpyo diya sa atong plingbot kay natay bisitaw niya. Palimpyo diya kay manito lang hapon. Anak ni Kulas nga pisat pamutaw tumbihan ato anak. Pag ito natuli. O itong tik-tik na ba eh? Saan na ko eh. Mantag magkikita ni Tiboy ng hapon dali. Makauna to si Tiboy eh. Mapamalayaan ko itong anak ni Kulas nga pisot. Warang ba eh. Papa eh. Langit ng papa eh. Saya magiging kubo sa itong anak ni Kulas. Ay pa, isang kaya pa. Buwa ko na ako. Matay ikawan sa lahat. Ako ba na sa kahoy na. Ay, langit sa ko ng mukha mo. Hindahan. Asam na kanak. Palit sa ko dito yung kape. Ay pagtugay pag iwasan na video itong kuwan diya kay natin bisita niya hapon. Okay ba? Magdali, ralingin ko ba? Siya ay pagtugay niya naka. Pag-inis na tayo. Ligudaan. Kung magdali pa lang. Dap, ako na. Pamalayan na ba ko ng gabi ka? Sige, pakta pagkakahapon. Nanas lang dire mo. Lakaw ka. Kailang apat din ha. Buka. Dali, ralingin ko. Ay pagtugay na ha. Sige. Ito sa ko pa. O sige. Balik na tayo. Kuhay nga yan, magpupugos sa itong anak ni Kulas nga. Pisot, magruhana eh. Ba, lagot, gali papa. Ayo. Ayo. Ay, inamoy kape dati. Na, asa makakay? Linuan te ka ng Sams. Kila ka buo. Duha lang, duha. Asa ka to kung uyab karon no. Matag magkita man to na ay. Pamalayan na bigitaw ko tong hapon yun anak ni Kulas nga pisot.
loves! Ay, sabi ka na pag importante yung istorya niyo mo. Ano may love? Ay, nakita ta kay. Ay, importante yung istorya sa mo. Wala may love. Dari may love kay. Ano yung importante istorya? Ay, may love. Sa kong papa ba kay? Ano yung gano'ng anak ni Pulas? Piso? Wala na ba ko kukuha ng bana may yang? May lang. Iya ko i-buya ako eh. Bako ganahe itong may love kay. Piso itong multo. Yapliaan ako ni mo. O gani nga, nalipay ko nakita ta kay magsabot ako ha. Pamalayan lagi purong gabi eh. Yung suman ko sabot may lang. Bukan wala bukan talaga kuya pero wala magiging kadamag mo sa kong pagkababay. Ano? Adto ni gabi isa. Balay na mo. Kanundong ka itong namsilong. Diba? Kabantay ka itong balay nga. Kawayan ang salog. Oh. Itong kawayan, ako itong baliyag isa ka ipak ha. Aron makadama ka sa kuwa kay balag di mo makuha ako kasing-kasing basta kay ako pagkababay. Makuha. Sayang kayo. Ang sugot nga, makuha ko itong anak ng Pulas ng pisot. Ato dito dito. Itong naksiyan ng kawayan. Ang ganang imong larong nga ito. Dito paagi. Ha? Ha? Itong larong. A few moments later. Aha, nung tuman na ako. Asar ko paingon. Maaboto kong kumpare raw na hapon na ba? Dahil dikla! Dahil dikla! Anak ko pa. Saan na yung gari ay? Nagpalit ko kape dito pa. Dahan. Hapon ang dugay ako nung balik. Oy, maaboto kong kumpare ron. Yan ay kublak ko pa kay padagma na. Pamulay ko na hapon. Ipagkilis niya ito kay... Pag-andam niya lahat kay... Di ba sasabihin ko niya? Ulo na nila. Sulod ko sa Kilis na ito. mag-isa. Una to anak ko yan. Sunod ko sa layo. Malayo ulit lang. Dili na lang ko. Mapansin akong uyab. Ito na nga po ang sampot na to. Dili ko makuha. Uyab na ako lahi makauna ato eh. Mo agtuon ako to akong kumpare. Yung makuyog ni. Pre, nakoy problema ba? Magkulit ta ko inyo ba? Ha? Magkulit ta ron dito kay mag-hapon mo. Sige, talap din. Kuyog ta ron. Takip. Ang dami ko. Takip. Sige, diri tagi pre oh. Diri kinagagit pre. Lagi diri ko. Plaster na pre. Diri ka plaster yo. Plaster kayo. Plaster ko rin. My loves. Ikaw na na, my loves. My loves, plaster ako, my loves. Plaster, my loves. Plaster mo rin. Gaon ko ako. Pre. Paningakig mo eh. My loves. My loves eh. Bas-basi my loves. My loves. Sige. Kana pre. Sige pag-yun. Kana kay. Dami kay my loves. Dami my loves. My loves. Hoy! Sobra! Papa. Hoy! Yung na lang! Lakas pre. Lakas.